Idaydayaw ka, o Apo, gapu ta isalakan nak, ket di mo ipalubos nga agragsak dagiti kabusor ko. Wapo Diyos ko, imasugak at tulungan nak, ket sika pinaybagnak. O Apo, manipod iti tanem inaon nak, na ikuyog kadagiti mapan iti mangliweng-liweng nga abot,
Abot iti baba, ngem insublim daytoy biyag ko. Ikan tayo ti pagdaydayaw iti Apo, da kaya mapagtalkan at tao na. Lagi penyo dagiti naramid tinasantuan, ket agyaman kayo kankwana. Apag darik matlaeng tipungtot na, ngem saan nga agpatingga ti kinaimbag na. Mabalin nga itirabii adag sang sangit, ngem iti bigat ragsak ti sumukat. Nariknak ti talged ket kinunak itinakam ko, pulos nga awan pakaananwak. Nagsayat kan, o Apo, impasdeknak akas iti bantay adi magungun. Ngem idi inlinged mo tarupam kanyak, tibuteng nila punos na. Ken ka o Apo imawagak, nagpakpakasiak at tulungan nak. Anya ti magunod mo ti papatay ko, anya timbag a magunod ti panakaitanem ko. Maidaydayaw da kakadi kadagiti natay, may waragawag dak aya timbag mo adi agsarday. Denggan nak o Apo ket kasyanak, o Apo tulungan nak. Pinagbalin no arag o ti dungaw ko, inikat mo ti panes ko, ket kinabisan nak iti ragsak. Iti kasta sa anak to nga gulimek, dagitinto pagdayaw ko kan ka ti kan kantaek. Sika o Apo ti Diyos ko, agnanayon a sika ti pagyamanak. Naragsak nga agserbi ken Kristo, naragsak wen o naragsak, adatal na ken raguan asudi, nagserbi ti ari, nagserbi ken kuana, naidaton to'y biyak ko, naragsak ken natal na nga agserbi ken Kristo. Naragsak nga agserbi ken Kristo, naragsak wen o naragsak, ligat man wen o nang ay nga agserbi ken Jesus kong hari. Managserbi ken kuana, naidaton to'y biyak ko, naragsak ken natal na nga agserbi ken Kristo. Naragsak ti panagserbi ken Kristo, naragsak wen o naragsak. Nagserbi ken Kristo, managserbi ken kuana, naidaton to'y biyak ko, naragsak ken natal na nga agserbi ken Kristo. Naragsak ti agserbi awan buteng, naragsak wen o naragsak, kay langit madamdamain tay dumteng, kay napintas atan. Serbi ken kuana, naidaton to'y biyak ko, naragsak ken natal na nga agserbi ken Kristo. Agkararag tayo. Amami anay langitan, aminsan pa'y pagyamanan mi ti may samanin nga agsapa nga impaay mo iti biag ti tumunggal may sa kada kami. Pagyamanan mi o ama iti salunat ti tumunggal may sap tapnon mabalinan mi manen iti umay makilangen iti daytoy nga Domingo. Ket sapay kumao ama, ta itultuloy na kam, haikan iti pigsa. Iti na pisikalan nga pigsami as well as pigsami nga na espirituan, babaen kadagiti sasaon. Sikati makikaadda iti tumunggal may sakada kami, danyaman nga mangigan mi, iti daytoy manen nga agsapa nga
taraon mi. Ket sapay kumata pagbiagan mi itinaldaw-aldaw. Ikamang miken ka, apo iten yaman nga parikot mi, ikamang miken ka o apo, anyaman nga pagteng mi iti biag. Ikamang miken ka o apo, nanyaman iti mapagteng mi iti masakbayan. Ket sapay kumata si kati kanayon nga kumaadda, kada ka iti anyaman nga pagteng mi. Ket sapay kumata ti manggigan mi nga mensahe, babayan ti mensaherong ti daytoy nga bigat. Ket agserbi nga kalasag mi, tanyaman nga sarangten mi iti masakbayan. Sika iti mangted tinap ti panakam mo ken panaka comprehend kadagiti amin nga manggigan mi itata. Pakawanem dagiti nagkurkurangan mi, tapnon maikari apo dagiti nga dawat mi ken ka. Daytoy ti dawat mi tinapataganagan mo. Amen. Jesus, oh Jesus, nagagawat Jesus, oh Jesus, nagagawat Good morning! May isaan na tudong agsapa kadata aming kakabsat. Isang maulang umaga po sa ating lahat. Butit nakarating na kayo dito sa santuario kasi biglang bumuhos ang malakas na ulan. Di bale, di naman tayo ng ulanan dito sa loob. Kung sakali man, doon lang sa gilid. Pero ang alam ko, nalutas na yung tulo sa bubong natin eh. Diyan lang naman sa gilid dati. Mga kapatid, welcome po sa ating pananambahan. Ang Ilocano service ng NACS. Ang Ilocano service na ang karamihan sa dumadalo hindi nakakaintindi ng Ilocano. Mula po kaninang nagsimulang service natin sa prelude, ako'y tuwang-tuwa. Ngayon lang ako nakakita ng dalawang acolyte na napakabata. Ate Aw, ilang taon na nga po mo? 4. Tapos si JM, 1. Kaya lang sabi ko kanina, nung nagsabay na kayong 4 dito, naku, hindi sila kasya sa hagdan. Maganda na habang bata ang mga to, nasasanay na sila maglingkod sa simbahan. Maganda na habang bata pang mga anak natin, sinasanay na natin sila sa simbahan. Kaya lang, si JM, parang di ko ma-imagine. Ewan ko kung anong nakain natin Marlene at inassign niya batang ito na mag-acolyte. Maganda naman, maganda. Kaya mula kaninang magsimula ang service natin, ako'y masaya. I can just imagine kung lahat ng mga bata ay sa murang edad din na sasanay na silang maglingkod sa simbahan. Paglaki nila,
Tulad ng sinasabi ng Proverbs, train up a child in the way he should grow, and when he is old, he will not depart from it. Kung kahit mga kapatid, ipalista nyo na rin yung mga anak, mga apo nyo na mag-acolyte. Ipalista nyo na kay Ate Marlene. Kahit na 1-year-old, gaya ni Badong, ni JM. Ngayon ko lang na-realize, pwede na palang mag-acolyte ang 1-year-old ngayon. Kaya na niyang maghawak ng candle lighter. Inuunahan pang kanyang partner. Para sa ating mga paalala, unang-una mga kapatid, isama natin sa ating panalangin ng core group ng church council natin. At the same time, anniversary committee. Magpupulong po sila pagkatapos ng Tagalog English service doon po sa aking opisina. At sa alauna media o pagkatapos po ng pulong ng core anniversary team, ay magpupulong naman ang SPPR or Staff Pastor Parish Relations Committee. Doon naman po ito sa Holy Club. July 8 and July 22, ito po yung schedule nating loading. Sa mga donors at gusto pa pong magbigay, tumulong sa ating loading ministry, welcome na welcome po kayo. Ganon din po sa ating mga volunteers. July 12, wala pa yung inaatasan natin na mag-announce ito. July 12, ito po yung inaantay natin na Worship Symposium. True worship. Ano nga ba ang totoo at tunay na pagsamba? Sabi ni Jesus sa John chapter 4, the Lord is Spirit, or God is Spirit, and all who worship Him should worship Him in spirit and in truth. Pero paano? Ang ating pananambahan ba o ang ating pagsamba ba ay totoo, tunay? Anong kailangan natin gawin upang maituturing na tunay na pagsamba ang ating ginagawa? Ito po at marami pa pong mga kaalaman na ating matutunan sa July 12, dito po sa main sanctuary. Alas 9 ng umaga po ang registration. Magsisimula po yung ating symposium eksakto alas 10. Huwag po kayo mag-alala, di po kayo magugutom dahil mayroon pong snacks at lunch na nakahanda para sa lahat ng mga dadalo. Sa mga hindi pa po nakapalista, magpalistaan na po kayo upang sa ganun ay alam namin kung ilan ang paghahandaan ng merienda at ng tanghalian. Ang atin pong tagapagsalta ay si Pastor Earl Loteria. August, or bago tayo pumunta sa August, ang buwan po ng Hulyo ay buwan ng pagiging katiwala, Stewardship Month. Kung kaya po, ang ating tema ay patungkol sa pagiging mabuting katiwala. I am a good steward. Ito po yung ating tema sa buwan na to. At atin na rin pong ihanda ang ating mga sarili para sa pagbibigay ng ating pasasalamat at pagbibigay ng ating kapahayagan ng ating pagiging mabuting katiwala. Sa buwan din po ito ay gagawin natin ang ating Joyful Giving Special Offering. Ito po ay sa ika-4 na linggo ng buwan ng Hulyo. Fourth Sunday po. Ito pong nasa kalendaryo ng ating distrito. Sunod po, August. Agosto na.
August 28, 1898. Ito po yung unang-unang pagsambang protestante dito sa Pilipinas na pinangunahan ni Reverend Chaplain George Tal. Kasama yung mga Amerikanong sundalo at ibang mga Pilipino na dumalo. Kasama dyan yung mga nagtatag ng Knox United Methodist Church, ang pamilya Zamora. So August 28, 1898 yan. Kung kaya't bilang pagkilala sa unang-unang pagkakataon na naganap ang pagsambang protestante at metodista dito sa Pilipinas, ating ipagdiriwang ang ating ika-127 taong anibersaryo ng ating simbahan sa Agosto. August 24, yun po ang ating 127th church anniversary. Kung kahit mga kapatid, atin pong panalangin ang matagumpay na pagdiriwang ng ating anibersaryo na iglesia, gayon din, kalaki po niyan ay ang ating replica envelopes. Sino po ang wala pa pong replica envelope diyan? Pakitaas pong kamay. Meron na po ba kayo lahat? Ate Marlene, pakitaas nga po yung ating envelope. Ayan. Meron na po ba kayong replica envelope? Parang may, parang dalawa lang nakikita ko dito na kuwan. Alam ko na wala pa. Meron na. Sige. Gaya ng dati, pipiliin po natin 20 pesos, 50 pesos, 100 pesos, 200, 500, 1,000. Ang ibibigay natin times 127. Pero kahit na ito po yung sinasabi namin, ideally, kung magkano mapipili natin times 27, pero hindi po ang dahilan. Kung hindi nyo kaya, halimbawa, dahil kapos tayo sa budget, wag naman po yung dahilan o parang di na tayo magkaloob. Malay natin, baka sa sinasabi natin, ang laki, di ko kaya. Pero kapag, sabi ko nga sa sermon ko kanina umaga, kapag inuuna natin ang Panginoon, sigurado ko, sabi ni Jesus, at lahat ng ito'y idadagdag niya sa inyo. And all these things shall be added unto you. Malay natin, baka yung unang intention natin na 20 pesos gagawin pala ng Panginoon na 100 or 500 or 1,000. Now, para po sa ibang mga paalala at schedule natin, tingnan na lang po natin ating Knox Herald. Nandyan po sa likuran ng ating Herald. Pansinin din po natin, nandyan na rin po yung sitwasyon ng kaperahan natin. Sa General Fund, ito po yung operational budget natin, operational fund. Yung Building Fund, yung mga repairs at mga paagpapaayos sa simbahan, parsonage at sa mga sasakyan. Mission Fund, malaking bahagi po niyan ay yung pera na para sa Knox Lemery. Diyan din po nagagaling yung para sa Magallanes at sa Muñoz. And then Rebuilding Fund, ito po yung ating Rebuilding the Temple Project. Kung papansinin po ninyo, yung ating General Fund, 85,000 plus. Yung Building Fund, 281, 789 yung Mission Fund. At yung Rebuilding ay 20 million pa lang po. Saan aabot yung 20 million natin para sa rebuilding? Baka sa paghukay pa lang ng pundasyon at paglalagay ng pundasyon, kulang na po yan. Kaya sabi namin, lagi kong sinasabi, ipanalangin natin yan.
Patuloy nating panalangin at patuloy nating suportahan ang Rebuilding the Temple Project. Patuloy po nating ipanalangin, pati po yung ating replica offering. Happy birthday! Sino-sino po yung mga nagdiriwang ng kalakarawan sa linggong ito? Pero bago yan, meron po ba tayong mga first-timers or nagbabalik next dito? Ate Au? Siya ba yung na-stranded sa Qatar? Sige, tawagin natin sila dito sa harapan. Pagkagaling Europe, layover sa Qatar, nako, yun naman ang gera. Binomba ng Iran, kaya na-stranded. Ilang oras kayo na-stranded doon? Or araw? Oh. Panay ang request ni Ate Au na isama sa panalangin. And praise God, nakauwi sila dito ng matiwasay. Pwede po bang punta kayo dito sa harapan? At ngayon, nag-acolyte pa yung kanyang anak. Ayan, dyan lang po. Dyan lang, ayan. Hello? Harap po kayo sa kanila. Ayan. Welcome back sa Knox United Methodist Church. Dito lumaki yan eh. Ang hina naman ng palakpak na yan. Meron pa po ba? Parang may dalawa sa likod. Ate Marlene. Ewan ko, baka malabo lang mata ko. Okay. Kung wala na po, ating batiin lahat ng mga nagdiriwang na kalang birthday sa linggong ito. Nakalagay pa rin pangalan ni Carol Beth dito. Carol Beth Yesan. Naging kasama po ito sa choir natin sa Ilocano, si Carol Beth. Nasa Ilocos na po siya ngayon. Estudyante siya dati sa ALEM. Magaling din sa music yan. Makasamahan ni... sino dating choir director? Si Namar, yes. Makasama niya sa ALEM, si Carol Beth. Martin Rafael Valdez, Ferilisa Faraon, Jayril Tandang, Rafael Angelo Martin, Perla Sichanco, Gina Salimbut, Feli Martinez, Kalizin Sofia Amata, Vermel de la Cruz, Jonathan Eric Sim, Ronel Palomo, Norma Zango, Rafael Velasco. Meron pa po bang ibang mga birthday celebrators dyan? Wala na po. Sige, kung wala na, hingin na rin natin na lahat ng mga bata ay pumunta dito para minsan na lang natin sila ipanalangin. Anyway, may mayroon naman kasama ng bata. Lahat ng mga bata, pwede po bang dalhin natin dito sa harapan nang may panalangin natin sila? Let us pray. Sa umagang ito, O Diyos, kami nagpapasalamat sa iyo sapagkat ikaw ang siyang Diyos na nagbibigay kalakasan at Diyos ng buhay. Salamat po sapagkat pinakinggan mo ang aming panalangin para sa matagumpay, matiwasay na biyahe ng mga kapatid na ito. Sila na sa kanilang
biyahe pabalik dito sa Pilipinas, ay naka-encounter ng kunting aberya. Subalit, dahil sa ikaw ang Diyos na nakikinig sa aming panalangin, ginawan mo ng paraan at nakarating sila dito sa Pilipinas ng matiwasay. Salamat po. Salamat po sa buhay nila. Salamat po sa pagpapalang pinagkaloob mo sa kanila. Ganyan din, Panginoon, salamat po sa buhay ng mga batang ito na nasa aming harapan. Gabayan sila, bantayan sila, palakin sila na ayon sa iyong kalooban. Maging kaaya-aya nawa sila sa iyong harapan at sa harapan ng maraming tao. Tulungan mo sila sa kanilang paglaki, tulungan mo sila sa kanilang pag-aaral, tulungan mo sila sa ng kanilang pamilya. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin. Amen at amen. Kantahan nga natin sila ng God Bless You Always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. God bless po. Panakaibasa, tinasanto na surat, masarakan ni Chay. Muna nga Korinto, chapter 6, verses 19 to 20, ket kastoy iti mabasa. Diyo ka di amo at ibagiyo, ket templo ti Espiritu Santo. Diyo ka di amo nga agtaeng kada kayo, daytoy nga Espiritu nga inted ti Diyos. Sanyo ako kwa ti bagiyo, nudiket ko kwa ti Diyos. Nanginating gatang nakada kayo, ngarud, aramaten nyo ti bagiyo, apakaidaydayawan iti Diyos. Tisao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. May talog ni Jesus, may talog. Pagraman, pagrugmaban, madaydayaw. May talog, agariag turay. Joy trono na tayo na intay kanta. Ay tagay ti kangatwan na gani Jesus. Dayawan tay Kristo ngari. May talog ni Jesus, may talog. Tanagungar ngari dagiti ari. Ang pagbasa sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Pinadala ni Jesus ang 72 na disciples. Pagkatapos nito, pumili pa ang Panginoon ng 72 disciples. Dala-dalawa silang pinapunta sa mga bayan at lugar na pupuntahan niya. Sinabi niya sa kanila, "Napakaraming aanihin pero konti ang mga mag-aani. Kaya mag-pray kayo sa may-ari ng harvest na magpadala ng mga mag-aani. Sige, lumakad na kayo. Para kayong mga tupa na pinapadala ko sa gitna ng mga wolf. Huwag kayong magdala ng lalagyan ng pera, bag o sandals. Pag may nakasalubong kayo sa daan, huwag kayong hihinto para i-greet siya. Pagpasok nyo sa isang bahay, sabihin nyo muna, kapayapaan ang dala namin sa bahay na to. Kung may nakatira doon ng gusto ng kapayapaan,
Hayaan niyong magstay ang kapayapaan sa taong yun. Kung hindi, bawiin niyo ang blessing. Magstay kayo sa bahay na yun. Kainin at inumin niyo ang anumang ibigay nila kasi deserving tumanggap ng sahod ang mga worker. Huwag kayong magpalipat-lipat ng bahay. Every time na papasok kayo sa isang bayan at tinanggap nila kayo, kainin niyo ang pagkain na hinanda nila. Pagalingin niyo ang mga may sakit doon at sabihin, malapit na sa inyo ang kaharian ng Diyos. Pero every time na papasok kayo sa isang bayan at hindi nila kayo tinanggap, lumabas kayo sa kalye at sabihin, inalis namin kahit ang halikabok sa paa namin para maging warning sa inyo. Pero tandaan nyo, malapit na ang kaharian ng Diyos. Sinabi ni Jesus sa mga disciples niya, ang tao nakikinig sa inyo ay nakikinig sa akin. Ang tao nagre-reject sa inyo ay nagre-reject sa akin. At ang nagre-reject sa akin ay nagre-reject sa nagpadala sa akin. Sobrang saya ng mga 72 disciples nung bumalik sila. Sabi nila, Lord, kahit po mga demonyo, sumusunod sa amin pag inutusan namin sila sa pangalan mo. Sinabi ni Jesus sa kanila, nakita ko nahulog si Satan na parang kidlat mula sa langit. Binigyan ko kayo ng kapangyarihang tapakan ng mga ahas at mga scorpions at talunin ang lahat ng kapangyarihan ng kaaway. Hindi kayo masasaktan ng kahit ano, pero huwag kayong magsaya dahil napapasunod niyo ang mga masasamang espiritu. Magsaya kayo kasi nakasulat ang mga pangalan niyo sa langit. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayaw ka, O Hesus Kristo. Ni Jesus, ti Apo, nagungar ket isu ti Apo tayo. Amin agruknoy amang iputno ni Jesus ti Apo. Ni Jesus ti Apo, nagungar ket isu ti Apo tayo. Amin agruknoy amang ipudno ni Jesus ti Apo. Kasakbayan na nga manggigan tayo ti mensahe ti biag, manggigan tayo ti mensahe ti kanta nga gapo iti Ilocano Choir.
Thank you, choir. Amazing grace, my chains are gone. Good morning. I am a good steward of my whole being. Ako'y mabuting katiwala ng buo kong pagkatao. Ngayong linggo mga kapatid, sa araw na ito, hindi lang tayo lalapit sa hapag ng Panginoon para kumain ng tinapay at uminom mula sa saro. Santay lang umasidag iti lamisaan ti Apo tapno mangan iti ostya iti tinapay ken uminom iti manipod iti kopa. Umasidag tayo tapno lagipon tayo ti katulagan. Ti katulagan tayo iti Dios. Tapno iti maminsan pay idaton tayo ti si bubukal akina siya sino tayo iti Dios. Lalapit tayo upang sariwain ang ating tipan, ang ating tipan sa Panginoon. Lalapit tayo upang ialay ang ating buong sarili sa Kanya. Ang banal na komunyon ay hindi lang po basta isang ritual. Ito'y isang paanyaya mula sa Diyos. Ito'y isang paanyaya mula kay Jesus na nagsasabing, alalahanin mo ako, alalahanin mo kung sino ka sa akin, alalahanin mo hindi na ikaw ang nagmamay-ari sa katawan mo at buhay mo. Kaya't sa umagang ito, tinatawagan tayong lahat ng Diyos. Anak, maging mabuting katiwala ka ng buong pagkatao mo. Katawan, kaluluwa at puso. Ako ang nagbigay niyan, ako rin ang tutubos. Katawan ko, templo niya, alay sa hapag ng Diyos. Ang ating katawan, mga kapatid, ay hindi disposable. Hindi ito pag nagamit na tatapon na. Hindi. Hindi ito para sa ating sariling layaw. Ang ating katawan ay templo. Templo ng Espiritu ng Diyos. Lugar ng presensya, tirahan ng Espiritu Santo. Sa 1 Corinthians 6, isinulat ni Pablo na sa gitna ng kultura ng imoralidad, pinapaalalahanan ni Pablo ang mga taga-Korinto at ng bawat isa sa atin na kung si Kristo'y namatay para sa atin, hindi na natin pag-aari ang sarili natin. If Christ died for us, we no longer own ourselves. Kung si Kristo'y namatay para sa atin, hindi na tayo nagmamay-ari sa ating sarili. Ang katawan mo ay may marka ng presensya ng Diyos. Your body has the mark of the presence of God. It is bought with His blood. Ito'y nabili sa pamamagitan ng Kanyang dugo. Kung kaya't ngayong komunyon, isipin natin, yung katawan niya ay ipinako para ang katawan natin ay maging banal. Yung katawan niya ay winasak para ang sa ating mananatiling buo. Hindi natin pwedeng gamitin ang katawan natin sa kalayawan sa mundo buong linggo. Tapos, sa hapag ng Panginoon, ay parang walang nangyari. It is not right for us to do those worldly things Monday to Saturday. And then on Sunday, we just
approach the table of the Lord. No. Hindi natin pwedeng gawin lahat ng ating layaw sa Lunes hanggang Sabado. Tapos pagdating ng Linggo, ay tatanggapin natin ang katawan ng Panginoon. Tatanggapin natin ang dugo ng Panginoon. Hindi po. Ang katawan at dugo ng Panginoon ay banal. Kung kaya't dapat rin nating ialay ang ating sarili na banal. Kung kaya't bago natin tanggapin ang banal na komunyon, bago natin tanggapin ang katawan at dugo ng ating Panginoon, siguraduhin natin na tayo'y nakapagkumpisal sa Diyos at tayo'y nakahingi ng kapatawaran ng kasalanan natin mula sa Diyos. Siguraduhin natin na bago natin tanggapin ang katawan at dugo ng Panginoon, tayo'y banal. At sa pagtanggap natin ng kanyang katawan at dugo, lalo pa tayong napapabanal. Pangalawa, kung ang una sabi natin, katawan ko, templo niya, alay sa hapag ng Diyos. Pangalawa, kaluluwa ko, mission niya, tawag para ipadala. Sa Luke chapter 10, makikita natin dito na ipinadala ni Jesus ang 72. Hindi mga sikat na taong mga to. Hindi sila kilala. Pero sila'y mga tapat na alagad ni Jesus. They were nobodies. They were not famous. However, they were faithful disciples of Jesus. Anong dala nila? Hindi po ginto. Wala silang dalang ginto. Hindi sila nagdala ng armas. Kundi ang dala nila ay mensahe ng kaligtasan, mensahe ng kaharian ng Diyos, mensahe ng paghahari ng Diyos. Kung mabuting katiwala tayo ng ating katawan at kaluluwa, dapat hindi natin ito tinatago. Ibahagi natin ito. Ipadala natin ito sa iba. Ang bawat isa sa atin ay tagadala ng presensya ni Kristo. Ang bawat isa sa atin ay tagadala ng pagmamahal ni Kristo. Ang bawat isa sa atin ay tagadala ng mensahe ng paghahari ni Kristo sa ating tahanan, sa ating opisina, sa ating paaralan, sa palengke, at pati na sa kalye. Tanong, tagapagdala ka ba ng balita, mabuting balita ng kaligtasan? Nabahagi mo na ba ang pagmamahal ng Diyos sa iba? Lahat tayo ay may misyon. Lahat tayo ay may misyon. Lahat tayo ay tinatawag upang sa ganon ay magdala ng balita ng kaligtasan. Subalit mga kapatid, pansinin natin, hindi lahat ng pagbabahaginan natin, pagdadalhan natin ng mensahe ng kaligtasan ng pagmamahal ng Diyos ay tatanggap. Luke 10:10-11, sinasabi dito, may mga tumatanggi. Pero hindi iyon ang dahilan upang tayo'y tumigil. Ang isang mabuting katiwala ng Diyos, ang isang mabuting katiwala ng mensahe ng kaligtasan at ng pag-ibig ng Diyos ay nagpapatuloy kahit na siya'y hindi pinapansin. Ang mabuting katiwala ng mensahe ng kaligtasan ay nagpapatuloy
kahit na siya ay hindi pinapansin. Dahil ang kaluluwang tapat ay kaluluwang nakaugat sa misyon at hindi sa papuri. Ngayong komunyon, mga kapatid, tanungin natin ang ating sarili, nananatili ba akong tapat sa misyon ni Kristo? O nawala na ako sa direksyon at ginawang sarili ang layunin ng buhay? Ang pangatlo, puso ko kagalakan niya ang diwa ng komunyon. Sa Luke 10:17, bumalik ang mga disipulo na may dalang mabuting balita. Anong mabuting balitang dala nila? Balita ng katagumpayan. Nakapagpalayas ng demonyo, naglingkod ng makapangyarihan, nakapagpagaling sa mga may sakit. Ngunit anong sinabi ni Jesus? Huwag kayong magalak dahil dito. Magalak kayo dahil sa inyong pangalan, dahil ang inyong pangalan ay nakasulat na sa langit. Sa madaling salita, mga kapatid, ang tunay na kagalakan ay hindi sa nagawa natin para sa Diyos. Inuulit ko, ang tunay na kagalakan ay hindi sa nagawa natin para sa Diyos, kundi sa ginawa ng Diyos para sa atin. At ito ang diwa ng banal na komunyon. Ang puso ng mabuting katiwala ay hindi kayabang-yabang, hindi tagumpay ang sentro ng kagalakan, kundi ang relasyon niya sa Panginoon. Ang pagkilala na siya'y pag-aari ng Diyos. Maya-maya lang, mga kapatid, tayo'y lalapit. Tatanggapin natin ang tinapay, tatanggapin natin ang saro. Dalhin natin ang pusong mapagpakumbaba. Hindi tayo lalapit bilang matagumpay na lingkod. Lalapit tayo bilang mga anak na muling nagpapaalala sa sarili. Ako ay may Diyos. Ang pangalan ko ay nakasulat sa kanyang aklat ng buhay. Ang komunyon, tulad ng sinabi ko kanina, ay hindi lang pag-alaala sa nakaraan. Ito ay panibagong pagtatalaga. Mamaya pagkahawak natin sa tinapay, sabihin natin, Panginoon, sa pagtanggap ko sa iyong katawan, iniaalay ko naman ang aking katawan sa iyo. Habang iniinom natin ang katas ng ubas, sabihin natin sa Panginoon, Panginoon, sa pag-inom ko sa iyong dugo, inialay ko ang aking puso, ang aking buhay sa iyo. At habang tayo'y nakaluhod, o di naman kayo nakatayo, sabihin natin sa Panginoon, Panginoon, ang puso kong ito ay uhaw sa iyo lamang. Sa huli, ito ang dapat nating marinig mula sa Diyos. Mabuti, mabait at tapat na katiwala, halika at makibahagi sa kagalakan ng iyong Panginoon. Ang katawan natin, pag-aari ng Diyos. Ang buhay natin, pag-aari ng Diyos. Ibalik natin ito sa Kanya, ialay natin muli ito sa Kanya. Magandang umaga po sa ating lahat. Amen.
Ket itangarod maala dagiti sagsagot nga agpaay, nga maipaay. Maawagan dagiti ushers. Agdaydayaw si Emma, layawan you, Alleluia. Layawan ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Udayawam, udayawam, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Tayo manalangin. Narito pong aming alay sa iyo, Panginoon. Maging kaaya-aya nawa ang mga to sa inyo. Pasbasan ng mga to, gawin itong banal. Ganon din, Panginoon, pasbasan at pagpalain ang lahat ng mga anak mo na nagkaloob. Patuloy nawa nilang tanggapin ang pagpapala, biyaya na nanggagaling sa inyo. Gamitin mo ang mga alay na to sa lawak pa ng iyong paghahari dito sa mundo at sa pagpapahayag na iyong salita sa lahat ng dako. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Manatili po tayo nakatayo para sa banal na komunyon. Tiapod da kada kayo. Kastamet ken ka. Itangad yu dagiti puspuso yu. Itangad mi da iti apo. Iden tayo ti panagyaman iti Apo Dios tayo. Makanatad nga iden tayo kankwana ti panagyaman ken panagdayaw.
Sut may tutup na imbag kat may parbang iti kanayon kan sa dinuman, nga ramidan ti panagyaman kan kawapo, ama manakabalin amin, na marsway ti langit kan daga. Idi rabi nga nyawat na ti bagi na may pay kada kami, nangalay ti tinapay. Nagyaman kan ka, pinisin na ti tinapay, intid na kay ti adala na kinunana. Alain nyo kanay nyo, daytoy ti bagi amay daton kada kayo, aramidin nyo daytoy, apakalaglagipan kanyak. Kalpasan ti panarabiin ang alay ti kopa, nagyaman kan kay ti na kay ti dalanakat kinunana, minum kayo ti daytoy da kay amin, daytoy ti dara ket ti barotulag, na iparukpok gapo kada kayo kan kay ti adu, may paay ti panakapakawan ti basol, ramidan niyo daytoy amasansan, kas pakalaglagipan kanyak. Iparukpok mo ti Santo Espiritum kada kami, kan kadagitoy asagot at tinapay kan kopa. Aramidam dagitoy kada kami abagi kan dara ni Kristo. Tapno ti daytoy alubong agbalin kami abagi ni Kristo ang nasubot iti dara na. Baban ti Espiritu pakipagkay kaysa na kami kan Kristo. Kaniti tumunggal maysa, kaniti ministeryo ti daytoy alubong. Ang ginggat ay ni Kristo iti maude panagbaligi. Kat makipagrambak kami kan kuana iti nalangitan na padaya. Kapukan Yesu Kristo ng anak mo, kaniti panagtang ti Espiritu Santo, iti nasantuan na iglesia. Kuam ti amin na dayo kan gloria, manakabalin na Diyos, itakan nagnanayon. Amen. Amen. Titinapay, ngayon tayo, pisyen, isut pa'y na kay raman tayo, itibagi ni Kristo. Tiko pa ngayon tayo tag-ay, isut pa'y na kay raman tayo, itidara ni Kristo. Kakabsat, tilamisan ti Apo nakasagana. Ang hapag ng Panginoon ay nakahanda na. Halik kayo, luhod kayo, at tanggapin ang katawan at dugo ng Panginoon. Ipinagkakalob sa inyo ngayon ang banal na katawan at dugo ni Kristo. Kayo'y kanyang inaanyayahan na sa pagtanggap nyo ng kanyang katawan at dugo, inyong ialay ang inyong katawan, inyong ialay inyong buhay sa kanya bilang inyong pasasalamat, bilang inyong kapahayagan ng pagiging mabuting katiwala.
Kanya ngayong sinasabi sa inyo, ito ang aking katawan na ipinagkakalob sa inyo. Kunin nyo, kanin nyo, at kayo'y magpasalamat. Kanya ring sinabi, itong aking dugo na pinagkakalob sa inyo, inumin nyo ito at kayo'y magpasalamat. Basbasan ng mga kapatid nito, O Diyos, sila na tumanggap ng katawan at dugo ng Panginoong Hesus. Sa pagtanggap nila ng iyong katawan at dugo, O Kristo, gawin mo silang banal, ipagkalob ang biyaya na kailangan nila sa araw na to. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Humayo kayo mga kapatid at mamuhay na kaya-aya sa harapan ng Diyos. Amen. Meron pa po bang hindi tumatanggap ng banal na komunyon? Datayami ti kararag, takder tayo. Agnanay na Diyos, agyaman kami kan kagaputi da ito'y nasantuan na misteryo, anang idatunam tibiyag mo pa ka na kami. Patgamtap ng mapan kami tilubong, babuente pa nakabalin ti Espiritu, kasi tadmi tibiyag mi kalagitsam sa bali, tinaga ni Kristo nga pumi. Amen.
bendisyonan, lumay nunanumo, lawatan na, ti kaimbagan nga at aken ka. Di kaurayan ti pamadayaw, di kaikan kano, ti uyaw, amin nga aramid no may paay, bendisyonan ti Diyos diag sarday, tunggal laramid lumay paay, ken ni Jesus mabendisyonan, lumay nunanumo, lawatan na, di kaimbagan na at aken ka. Intercessors, please. Marlene. Mga kapatid, sabi ng ating imno, kahit na ordinaryong bagay lang ang kaya mong ibigay sa Kanya, ang nasa iyo, Kanyang hinihingi ang pinaka-the best para sa Kanya. No matter how ordinary we are and how ordinary are the things that we have, if that is the best that we have, let's offer them to Jesus. For those ordinary things become extraordinary. Tayo'y manalangin. Maraming salamat, Panginoon, sa inyong hamon sa amin sa umagang ito. Pinaalalahanan mo kami na kami dapat maging mabuting katiwala ng aming katawan at ng aming kaluluwa. At ito'y magagawa namin sa pamamagitan ng pag-aalay namin sa iyo ng aming buong puso, ng aming buong buhay, sa pamamagitan ng pagsunod namin sa iyong mga alituntunin, sa pamamagitan ng paghayo at pagdadala ng mabuting balita, balita ng kaligtasan sa lahat ng dako. Di namin alintana, Panginoon, kung kami papansinin, kung kami papakinggan, kung kami paniniwalaan. Alam namin, rejection will surely come. Rejection will surely be upon us, especially upon us who share your word. Subalit, sa gitna ng mga rejections na yan, ay ang inyong ngiti sa amin. Pagkatapos po ng mga karanasang ito,
ay maririnig naman namin ang iyong salita sa amin. Well done, my good and faithful servant. Well done. Come and enjoy your blessings. Lord, sa oras na ito, lumalapit kami sa inyo. At sa paglapit po namin, sa pagtatalaga namin ng aming buhay, puso't kaluluwa sa iyo, nilalapit din po namin ang aming mga pangangailangan. Pangangailangang pinansya, pangangailangang pangkalusugan, pangangailangan ng kagalingan sa masakit na nararamdaman, solusyon sa mga problemang pasan-pasan pinagdadaanan namin, sa trabaho, sa paaralan, sa tahanan, sa relasyon, pati na ang pangangailangan ng aming simbahan. Minsan, Panginoon, halos di na po namin kaya. Parang di na namin kayang pasanin ang mga to. Halika, O Kristo. Tulungan kami. Pakipasan po yung iba naming bigatin, dalahin. Tulong, O Diyos. Tulong, Panginoon. Minsan, kami bumabagsak na sa bigat ng aming mga dalahin. Itayo mo kami, Panginoon. Patatagin kami, Kristo. Minsan, nawawalan na kami ng gana na magpatuloy pa. Patibayin mo ang aming pananampalataya, Panginoon. Minsan parang hindi napapakinggan, hindi natutugunan ang aming panalangin. Ang tagal na po naming paulit-ulit na hinihingi ang mga to sa iyo. Dumarating nga po yung sandali na parang gusto na namin sumuko. Pero Panginoon, halipo kayo. Hali kayo. Kami inyong buhatin. Kami inyong yakapin. Salamat sapagkat ikaw ang Diyos na nakikinig sa aming panalangin. Salamat dahil kayo ang siyang Diyos na nakikinig sa aming dalangin. Salamat. Salamat, O Kristo. Amen. Paglabas si Aldaw, si Papardas,
bendisyonan, nupay nunanumo, nawaten na, ikaipagan na, adaken ka. Mga kapatid, ano ang iyong pwedeng ibigay sa Panginoon bilang alay, bilang handog sa Kanya ngayon? Sabi ko kaninang umaga, the Lord is asking not our excess, but He is asking our best. Ang hiningi na sa atin ng Panginoon, hindi yung tira-tirang oras, hindi yung tira-tirang kalakasan, hindi yung tira-tirang yaman. Ang hinihingi sa atin ng Panginoon ay ang pinaka-the best na alay. Bilang mabuting katiwala, what is your best gift, best offering to the Lord? Our message tells us, our best gift, our best offering is ourselves, our life. Offer your life to Jesus, offer your life to the Lord. And as you offer your life to the Lord, pagpalain nawa tayo ng Diyos. Ipagkaloob nawa ng Diyos ang ating mga kahilingan. Ipagkaloob nawa ng Diyos ang kagalingan. Ipagkaloob nawa ng Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, ang walang humpay na pagpapala at biyaya, ngayon at magpakailanman. Amen. Amen.